Good morning sa inyo. Kakarating lang order kong belt bag. Sa Lazada ko to na order. Nasa 4,990 pesos plus shipping fee, umabot ng 5,040 na. Matagal na kasi ako naghahanap ng belt bag. So far sa paghahanap ko, pagsa-search, ito yatang THULE. Actually, ang purpose ng bag na ito is for DSLR, sorry, or for camera bag. Pero sa nakita ko, hindi lang pang camera bag to, maganda din gamitin as bag, belt bag sa pagmumotor. Tingnan natin ang loob. Magandang pagkakagawa. So far, maganda yung padding. Ito, makapal. Yun. Maganda yung fitting ng mga anik-anik niya. Maganda. Maganda yung materials na gamit. May hawakan pa dito sa taas. I think hindi yata ito waterproof, pero of course water repellent. Tingnan natin sa loob. Yun. Talagang lagayan ng DSLR. For camera bag talaga, pero removable naman to. Tatanggalin natin. May zipper pa tong isa. Pwede siyang separate na pwede siyang ganyan na lang. Huwag mo nang ilagay ito. Pero mas maganda rin kung tanggalin mo na lang itong parang mga divider niya sa loob. Divider. Yun. Tinagal ko yung mga divider niya sa loob. Kasi pwede rin maging ano to eh. Support din to ng mga gamit mo. Pasok natin lahat. Yun. Malaki. Malaki ng space sa loob. Pwede lagay ng wallet. Cellphone, siguro mga 5 pirasong cellphone pwede pa dito. Pwedeng lagay ng payong. Malaki siya guys, malaki. Tapos sa harap, bubuksan din. May compartment din dito sa harap. Yun. Pwedeng lagayan ng mga ballpen. Madaming ano. Malaki siya. Dito rin sa harap, meron ding compartment. Yun, pwede sa mga documents mo. Passport, registration, o kung ano. Kakasya daw dito iPad mini. Kaso wala akong iPad mini, hindi ko matry. Mamaya subok natin to. Subok ko yung fit para makita nyo. Maganda siya, maganda yung material na gamit nila. Makapal. Maganda yung padding dito sa likod. So, malapad. I think pwede din to maging sling bag. Okay, try natin.
Pwede din sa harap. Ayan. Medyo may kamahalan nga, pero for sure, like my other bags na Thule din, talagang durable at talagang tumatagal dahil sa maganda yung materials na gamit nila para sa mga produkto nila. Yun. Na-order ko sa Lazada pala to. Di kala ko sinama nila sa August 8 na sales nila, pero wala kasi new items o new arrivals daw nila dito. So yun. So the belt bag.